ya. Ilba kamu udah gua beke ya. Wama gasalat dilam lahu min batni ya. Ya jawala kinnakum jaddo turun alaya tukurin pakwa abamulan biya ikadura wa akbarahu mimata wa faran laula kumai ala kaula humalaka wala iya adara palaka wala atla badrain Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Yung mga ni sumul po ini, halaman mo. Bari ka magkasawa na. Ha? Sulog balik. Sulog. Kaya ka. Ako na. Kung masabidya ka rin ito po. Nagkutsuk yaon. Ini mapakala ini kasi sarap sa bayan katutusa ini dekat pula kali mana kadhi mo ko bangge na lang natin na magsabalan ako pa ang gato yung sarap ano bakit kasi wala ini so pama ito dia mo supaya kita nah mana ko pilih kalau siya lawakun awakan siya kalau siya pemerintah ang wertin siya na sino naman sa imam so nasopi dahon na yun siya ko atawa subok papaglujo ang mga ang wertin siya na Sorry. Hindi kayong pantay sara yung panahon. Ibang ikisa ka ba? Nagpanagsan. Magbuhi, anak ka sa ba? Tampanan. Salamat. Anak ka sa ba? Kaya dito ha? Dito manutugay kung maginang si kajatan, sinta ka asawa na ka. Na, bismillah magiging ha? Syahid Allah annahu la ilaha illallah. Jangan lupa. Baca. San kahapon pagkari ko. Kasangan sa absent. Ay, samto pa kasasan mo. Araw-arawan pa. Kana tunta sa tagal. Mga din assistant nila. Assistant nila. Tugas kami na. Pwede mo sa hindi nakakausap dito.
Ay, panuno ka mo. Dapat yung kanto. Marisa ka na pa ito. Telepon niya. Telepon ni. Tanuan niya ang Patayin tayo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Wala lusot sa lipang ko. Kung pa na di po Tangan ko tagot mo isiman naman. ko kaya ko. Allahumma salli wa sallim ala Open lang so. Magkuha ni mo. Anak ka mo silang so. Mayroon pa nga kung nakuha. Mga inisang, oh dia dida. Nari. Kanta ko ka na. Dama rin. Oh, bagi. Ako ito'y gusto pangit. Maulana Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa Ito yung nakalang sila. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu samad. Allahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil Pasta ini. وحالكم وحالكم من الشاهدين
salihin. Walhamdulillah rabbil alamin. Banga po yan sa inyo, umusipon, ibadaw bahay, wala po yung bitakon, ha? Nung isaw, patanong mo ha, karong mo ba siya? Papi mo patawag-tawag kung saan mo kain ko kung buhay. Kanto niya, basman pa. Usman, ito ka. Man, ikaw mo, ligat kita. Umusipon, ibadaw bahay, Halo. Isaw, na. Uy, uy. Bayad si Kuya ng menu. Oo, tumalman ako. Hindi pa ako pagkawilan. Uy, tag mo mato pababay. Pag nangisag pati mo Julma. Tintinan mo di ka mapatay. Ha? Tag mo na magtay. Kaya mahalan mo ha, gagawa tawag daw masinulawan, tayo mga makulungin ka sa kaya Pimiga sa wakot. bilang na niya. Siya yung nga niya. Julas rin. Dula siri, Pero di siya magtukay ng bukat to. yan nga doon pang dakong Inakurong mo sa bili. Nakuha na. Nagduman na ba? Siya kanina sa pulya. Dula siri. Julas rin. Uwilaw. Kutuay sa Iwan doon masin bulawan. na. Oy, mayapa. Di ba bisaran niya sa kamunan? Dapat ba sa mga kwanyat ko? Nakuha ka ba ni malapa? Kaya nila. Magulong po yan kay Dula siri. Hama, ang panahon kayo, ya mahalan mo, harag ka doon tao, iwan mo ang basing bulawan. Ikaw magkatawa. Pay 24 jam. Yaman, dyan tayo magkinasawa. Meron mo kil kako, sinusunod si ang panahon kayo, ya mahalan mo, harag ka doon tao, iwan mo ang basing bulawan. Karayaw nila. Kan nagdala mo sila kaya. Kaya magkanya lang mo sa buko. Hindi mo kaya nagtipog sa pantulong mo. Kung gusto mo pagkamahalin magtutulong. Babahalin magtutulong yan. Nagpapalik po kayo na bata. Allahumma Biar kemana aku sih tahu. Kabira tu Reway na ka. Nasa sa kusina. Ngayon, saan sa linis? Kasi pag Ano bang? Ay, Asman.
Sige na po. Ayan ba yung siga? Utusan na. Utusan na to, siga. Puro pila ka dyan. Sari ko. Ay, kuna ko. Oh, nagpakulungan na kita. Baru na sa lingkod. Sukat ang gulong-gulong na siya. Dua pa ba sa? Ang bayan. Siya man nag-steady ka. Bilhin niyo po no. Sige ba? Iri na ka. Kita mo ako. Anong tanong? Sino pagka? Ha? Kambang pasok. Ano eh? Siya namin nakauna. Bakit siya mo? Ano? Anong laro? Uli, walin. Mari, sapitan pa rin ka. Ha? Sapitan na. Pintar, lima mo. Jangan ba? Tuwas ha? Ay, oo, at kati-kati. Ini, belum nasakan subur. Sampai si maksud. Ano yung nangyuran? Ma'am. Kau sa mga simbay kinti. Kau ay mga simbay. Tanang ba magday? Pagkakamon, tub-tubli o. Di. Saya nakipakid yung mga Bismillahirrahmanirrahim.
Oy, sumot na sa audit corrector sa kaya ng taytay. إنك الله الكبور إنك تنفع الكمالكم ربك العظيم لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله بسم الله الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Ayo pedangan. silakan Kuan-kuan jam udah selamat datang Sallallahu ala sayyidina La ilaha illallah Subhana rabbika rabbil izzati wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah Mana tuh bagus ya? Apa sih nakaroon? Nah, ako na